Kapag nga nagayaya si Daddy Dandan na lumabas ay hindi nga ako tumatanggi. Grasya na yung lumalapit, tutukain ko na lang. Charis. Ginamit ko nga ulit yung sombrero ko dahil nga umaambon, hindi dahil sa hindi ako naligo ha. Naligo ako dyan. Charis. At dito nga kami dinala ni Daddy Dandan sa may napanood niya daw sa FB. Ang sabi nga niya kakain daw kami pero bakit ganun nagwawagwag na siya. Huwag na kayong magtaka, taong wagwag din yan. Charis. Ako na lang talaga ang nagtaka dahil ang dami-dami ng agdan yung inaakyat namin. Sa katunayan nga first time pa lang din naman namin mapadpad dito. Nung nagtatrabaho nga ako kay Chongsan ay dito nga kumakain yung mga kasama ko noon. Hindi lang ako sumasama dahil nga nagbabaon ako. Syempre alam nyo na, hindi lang ambisyosa na mami, kundi kuripot din na mami. Charis. Napanood nga ni Daddy Dandan yung trending na trending nilang sisig dito, kaso nga lang hindi naman yun ang in-order niya. Simple lang naman itong kainan dito dahil nga malit lang naman itong pwesto nila. Makikita mo nga naman ang magandang view kapag pumunta ka doon sa may bintana. Ito naman si ating na nag-assist sa amin, kaya naman chinarot-charot ko din siya. Ang dami nga bakanting pwesto, kaya naman tinanong ko na rin kung magkanong rent nila. Syempre kung gusto nyong malaman, puntahan nyo rin siya dito sa may Buhitas Diner. At ito nga yung menu nila, makikita mo na lang dyan, ang dami-dami. Isa nga yung nagustuhan ko dito ay affordable yung mga pagkain nila. Ito nga yung in-order ni Daddy Dandan, ang bento box na fish at ang bento box na beef. Ang sabi ko nga'y malulunod na lang yata ako sa dami ng serving nila. Napakarami nga at yung isang order nga ay kasyang-kasya na sa pangdalawa ang tao. Fish nga yung kinuha kong order para mapakain ko si Arky Dandan. Alam nyo naman ang bata nagmumukhang fish. Ito na nga yung moment of truth, titikman naman natin. Syempre nag-thank you Lord muna kami ni Daddy Dandan dyan bago kumain dahil makakain na naman kami ng masarap. Yes ha, masarap din naman. Medyo maalat nga lang for me dahil nga matamlay ako magtimpla. At itong fish naman ay masarap din. Kulang lang talaga ng kalamansi. Charis. Masarap nga siyang isawsaw sa toyo at kalamansi. Pero mas in-enjoy ko nga naman dyan yung Shanghai nila. Alam nyo naman ako, panlasang pambahay lang. Charis. Asa naman si Daddy Dandan na ini-enjoy din ang kanyang bento box na beef. Syempre hindi na rin namin pinalampas itong trending na trending nilang sisig. Ang maganda nga dito ay only rice. Pero syempre hindi na kami nag-only rice, may rice na kaya kami. Baka nga'y puro rice na lang ang kainin namin. Charis. Ito nga yung only rice nilang sisig. Kaya nga to nag-trending dahil nga 99 pesos lang. At syempre kung matakaw ka sa rice, bawing-bawi ka sa 99 pesos. Dito pa nga lang sa serving nila ay ang laki-laki na nga rin yung rice. Tinikman ko nga din kung saan malapit nang maubos ni Daddy Dandan. Basta nga naman sisig kay Daddy Dandan, lahat masarap. Pero para sa akin nga ay matapa. Pero dahil nga siguro sa ang dami-dami ko na ring tinikman. At ito na nga si Arky Dan, nag-order din ng french fries. Ay na, apo, naging bondat na nga lang kaming umuwi dyan. Pero in fairness, naaliw ako sa kanilang french fries. At syempre, in-enjoy din naman ni Arky Dandan dahil nga yan lang din naman ang kanyang kagustuhan. Half serving nga lang din naman itong kinuha namin, pero Diyos ko po, ang dami nga naman. Sa dami nga hindi rin namin kinayang inubos, kaya naman tinake out din namin. Nga lang hindi na kami nakapag-unli ng rice. Kaya naman kung gusto nyo rin kumain dito ha, pumunta lang kayo dito sa may tuktok ng Maharlika. At kapag dito ka nga sa may bintana nila pumesto, ito nga ang view mo. Makikita mo nga ang buong Session Road. At dahil nga umuulan ay hindi nga closed ang Session Road. Ang ganda-ganda nga pumesto dito kapag panagbenga. Kitang-kita mo dito. Katne ay naapo, hindi pa nga tapos ang bata. Kumakain pa nga. Tinulungan na nga rin namin kaso nga lang talagang hindi na kaya. Bago ko nga makalimutan, may hula ka ba kung magkano yung binayaran namin dito? Kung may hula ka, i-comment mo lang dyan sa may comment section. 5 winners nga naman ang mananalo ng 20 Gcash. So ito na lang muna for today's video. Thanks for watching!